Good morning! Good morning, guys! 5:39 ng umaga. We're here at the petrol station. Pa-petrol lang kami. And today is the day. Punta tayo kay Namanay. Magmi-meet na naman kami sa usual meeting spot namin. Kami nila Love. Pero after nito, punta pa kami ng guys. McDonald's. I need my coffee. I really need my coffee. We woke up at 5. And naligo. Sinadya talaga namin na early kami para makapag-coffee kami sa McDo. Kasi we need some takeaway coffee, people. I look like a piece of poo. Coffee! I got latte, guys, as usual. And banana bread. Dad got cheesecake. Siya na talaga ang cheesecake. Maagang maaga. Yummer's cheesecake, babe? Yeah, it's good. Good morning, babe, to the people. Good morning, people. Morning. Good morning. Good I morning, woke up babe. like this. What, babe? You look nice today, babe. Thank you. You woke up like that? Oh, Look. did I? Okay. Look how full our car is. Sobrang full ng sasakyan. As in, punong-puno. Wala. Wala nang bakante. Gutom ka na. Cool. Thank you. Thank you, Day. May pabaon si Mayora. Ano to? Egg sandwich ata to. Same as last time. Thank you. Mauna si Neil. And then kami. And then si Nalav. Lego! 7:15 mga kaibigan. Ito sila, Mark. Stop kami sa... Asan na ba tayo? Hello. Asan na ba tayo? Uy, blurry ang aking paningin kasi wala akong contacts. This sunnies from Zaful, guys. Ganda. Akala ko maliit siya pero medyo malaki pala siya. Ginaya-gaya ko yung kay Catherine Bernardo pero maliit yung sa kanya, yung same shape pero malaki yung akin. Hindi ako makalabas. Okay, labas tayo. Where are we, my love? Victoria. Huh? Victoria. No, where is this, babe? I don't know. Bend. Tailem Bend. Dito kami, guys. Diyan. Tailem Bend. Ano lang, coffee lang si Neil. Nandun siya sa loob. Magto-toilet ako pero maya na kapag paalis na kami para sure ba. Kasi baka maihina naman tayo nito ng bungga. So, mga 15 minutes stop lang, guys. And we're back on the road. I think we will be driving or he will be driving for... How many hours do you think, my love, before the next stop? An hour and a half, 2 hours. Ah, okay. Not too bad. From Adelaide to Mount Gambier, siguro mga, without stop, mga 4 hours. Diba, babe? Without stop? 5 hours, I reckon. Without stop? I reckon without stop, 5 hours. 5 hours? I think so. I think kung walang stop, makukuha mo siya ng just under 5 hours. Pero stop kasi kami. Lalo na ako. Ihit pa more. Kingston! Yay! This is our last stop before Manais. Isn't it, babe? It is. Yes. See the lobster? Nandito yung malaking lobster, guys. Nandun ay. Hintay namin si Love kasi wala pa sila. Bye, lobster! Yay! Off to Manais! 2 hours na lang, guys. Hello. Dito na kami, guys. Ano daw tayo? Shh. Kasi si Jan natutulog daw. Hindi ko alam. Hello! Papa! Hello! Hello! Do you miss me? Hi, Dai. Hi. Hi, Zach. Can I get a hug? Hello. Hi, TJ. Where's your mom? Inside. Inside? What's up?
Uncle Danny, stay. Ano siya na, nagpapanik siya. Sabi ko, sino ba yung mga bisita na yun? Baba! I miss you, Baba! I miss you. Say hi. Hello, people. Bakit pinag-awala? Kanina pa nga. Bakit tumakbo si Zach? Lagi daw yung naghahanap sa'yo. Zach keeps looking for you, my love. And now he ran away. Nahiya. Si Manny, nagpapanik. Kayo lang naman darating. Nagpapanik siya. Sabi niya, ayun na sila. Grabe over. Pasukin natin si Manay. Come here, Baba. Mamaya pa siya. Hindi pa nasa nalagong. Pasok na eh, sorry. Manay! Huwag daw maingay. Sorry, ang sexy mo naman. Ni Jan, okay na, hi! Manay. Ay, sandali. Hindi ko na. Dito na sila. Mwah. Hi! Grabe naman siya. Happy New Year! Welcome to Mount Gambier. Ay, hala, sorry. What's wrong, Patay ka sa pa-welcome ni Manay. More food. Yan. Manay, uy, nakakamiss yung kari-kari mo. Buang talaga to siya. Narinig niya yung car. Sabi niya, andyan na sila. Sabi ko, ba't ka dyan tatapos? Ang ganda ng dress mo. Ano to? Ano, sabaw ng kariyan. Ah, sabaw? Yummers, uy. Buang na siya. Nahanap niya si Dan. Where's Tito Dan? Where is he? He's here. Yeah, he's on the phone. It's alright. He'll come in. Come on. He'll come in later. You're so cute. I miss you. Grabe ka ha. Nagsasalita ka na. Hmm? I-recreate daw namin yung picture namin last year, oh. Oy, Yeah. cut Tingnan inside namin ka ang dito. difference. Dito kung may ka Kat, kasi pagbabago. wala daw si Kat dito noon eh. Ang ingay. Get out, Aria. Tago ka dyan. Yan, tago ayan ka na. Shoot. Sabi ni Kat, wala kasi siya noon, so wala na din siya ngayon. Sige ka, tabi ka. Okay, ready? Kailan ako dumating din mamaya. Paano yung pag-ano? Makasmall ka, hindi pa nga naka-record. Yung bago nga, ba't di ko kainin yung bago? Oy, bago ko eh. Ha? Bagoong, for your kare-kare. March, Kira na siya. Ganyan, ano? Oo, yes. Lagyan pala yun, no? Okay na. Pero, pag okay. Manay, hindi na kailangan ng bagoong. Ang sarap-sarap na eh. Wow, di ba? Ganyan ka makipagplastikan. Sa mga cook ba? Hindi talaga, para sarapan masyado. Babe! Itong ano, babe ko ay. Babe, let's eat. Let's eat na, malab. Tinawalan ka, Mark. Manjar. Try mo yung spring roll. Hmm? Iba yung ano, timpla niya. Ano yung manjara ka? Bakit? Ano? May lobster din. Social ka rin. Sweet and sour sauce. May lobster. Meron din yung ano, Nilagyan din ng lobster. yung rice mo. May lobster din. Yan, ganun kami pagdating Yung yung plato mo. aligi lahat. Ay, Yung plastic alam na mo, plato mo. may lobster wrap. May wrap, mayroong pang-wrap. Man yung wrap. Ang funny mo. Nasa vlog. Meron kami aligi rice. Sit down daw. Oo, aligi. Rice, may tira pa. Hindi mo. Aligi. Bakit hindi ka natatawa sa joke ng asawa mo? Close down. What's that logo? You want to see that? She's hungry. Yun. It's not enough food. Ano siya? Maharang mga hirit. Ay, simple na kayo buwang. Simple na kayo ba? Simple na rin yung mga hirit na Mark. Galit siya, oh. Alis na siya. Ano ako, baby whisper? Baby whisper daw siya. Kaya pala ayaw lumapit ni Veronica sa'yo eh. In fairness, ang aga nyo today. Akala nila. Walang stop na eh. Sabi ko na, kasi si Veronica. I'm saying we're early. They're always like 2+. Sabi nito ni we, joke lang yan. Ano na si Tony doon? Nasa Melbourne daw. Coming. Oh, we already talked And then about Tony said 3 o'clock. Malab, sit here. Sit here. Walang Kunin naman din na ayun, upuan. Ito na lang dahil mag-move kami ni, ano, Manay. Manay. I remember stuff Upuan tayo, changed upuan. then.
Yesterday again. As in, busog kayong dalawa? Even though he's eating. Kakain ako may Tambal. Pahiram naman siya. Tambal, madumi ko siya. Oo nga eh. Siyempre naman lahat ang board ko yung camera mo. They're done. Edit mo yun, itatapos ko. Hindi ka papasok sa bahay namin. Ano daw? Hindi niya napansin na nagpipilm. Sobrang lapit niya. Grabe niya, ang lapit naman ito. Kinang-kita ang kanyang port. Oh my goodness! Patingin. Full! Fried food. Oh my God. Ayan ang hindi ready. Pinagandaan natin ito. Inuman na guys. Ah, buong ay. Palawag kayo. Ayaw nilang maniwala ni John at saka ni Tony. Napanood na nila yung story time doon. Ang panood na yan nila eh. Hindi na siya stop-stop. Mag-hi ka na eh. So, lagyan ko yan ng... Bala sabihin na naman nila, hindi na nagsasalita si Abby Lovely lang. Galagyan mo ng ganun, Day. Ha? Lalagyan ko. Ting! Sa'yo, galing ko. Ping! Ano yun? Parang ano yun? Tapos i-blur yung mukha ba? Beep! Subdue na kaya ako, hindi na ako nagsasalita, oh. Katapos sila niya kumain, tapos magluluto na naman daw siya. Ay, naman na tayo eh. Pakita mo si Lyra, Day. Kasi bakit Oo, si Lyra. Pakita si Lyra, Day, sabi. Hindi na kuya. Inuunahan mo na talaga. Sabi niya, ipakita mo si Lyra kasi baka sabihin, bakit hindi mo pinapakita si Lyra? Naunahan niya ang mga tao. Hindi niya naintindihan nila. Chinese. Shotgun daw, sabi ni Luisa. Hindi mo mga ano? Sige, kahit ikaw manay, kantahin mo. Sige, manay, kantahin mo, manay. Pagkaganon si manay, ah. Sige, lagyan ako ni Manay. Ano ba yun? Ano ba? Feeling ko alam yan. Sige, sige. Anine. Anine. Ano yan? Anine. Ha. English siya, English. Anine. Shotgun. May ganun Go, Baba, go. Ti amo. Ti amo. I need your heart. Ah! See? Hindi mo maintindihan? Ano yan? Anine. Oo. Yan. Alam mo yung kanta? Pag narinig mo, malalaman mo. Wala, si Aliyah. Louder. Aliyah yung kumat mo. Come on. Nahihiya. Sa, Holly. Tama ba? Go, Baba. Dance. That's Ali! Dance, Baba. Mga stage mom. Stage mom. Stage mom. Ah, cute! Yay! Gumaganon-ganon si Baby BA. Baby Shark! Nag-shopping ang mga boys, oh. Oh, pack shopping! Pack! Ah, nakasama na siya, oh. Nakasama na siya, oh. How does it feel? What took you so long, Ben? What took you so long? Oh, just Monday? no, the line up at the pub. Ah, alams na. Charda. Pak! Sang karton, oy! Isang karton. O, da. Lobsters na ako. Oh, no. Garaal buang I was actually craving this. Are you craving it, Malay? Oh.
Alams na alams ni Dan saan pupunta eh. May maraming plato. Alams na kainan. Uy. Ha? Plato. Oh my God, there's a lot. Oh, you're gonna have a good barbecue party tomorrow. Meat? Barbecue. Ano akala? Just outside because I got... Akala nila mga halimaw kasi itong mga asawa natin. Damihan natin ang meat. Pugod ma, love? Thank you, ang dami. Oy! Over naman dami. Mga chichirya lang naman yan. Oy, nandyan yung ano mo, pamasko regalo. Handog ng yes style. Handog ng yes style yan ha. Gamitin mo yung code ko ha. May tent sila guys. Baba. Ay, ang laki. Patay. Laki naman. Nice. Stood here actually. You're gonna be cold, my love. It's above me. Sorry? It's gonna be cold in there. Baba! Nice! Ang laki. Tent nila ni ano to, ni Kat. So you have to go through the first room para... Ay, okay lang naman. Meron naman palang door sa kabila. You didn't help, babe? Hindi marunong pala. Uy, baka ilipad! Yan, tinuruan kayo ni John. Ay, cute naman ang mga boys. Kain pa mo. Nandito na pala si Tony, guys. Ang cute ni Baby P. Baba, kill the fly, Bab. Come on. Kill the fly. Where's the fly? So many flies, Baba. Kill it. Yeah, that's it. Good girl. How do you kill the fly, Holly? How do you kill it? Smack. Kill. Ang cute. Ang saya nila, oh. Ang cute. Baby V, you're so happy, Baba. Sige, Crow. Nandun si Kat sa labas. Ala, sige. Ala. Ikaw, saan ka pupunta? Where are you going? Hello. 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 Ang cute ni Baby V. Labas na naman siya. Wow. That's mommy. That's mommy, Papa. Luto sila ng manang sauce. Para sa kwek-kwek, guys. Request daw ni Manay. Doon yung mga, boys at yung mga bata sa labas. Ay, kinuha niyo man na yung pinilas. Mabuting babae. Oh, ha? Ang cute ng tent nila. Kaya nga eh. Ito na yung butter? Kasi ito na yung Ginawa ko actually ito yung quick mo one day. Iba yung Bakit iba yung sa'yo? Ano na naman? Siya ba iba yung sa'yo? wala akong anato powder. So yung ginamit ko, curry powder. Ay, shoot. Sabi ko, ito, orange. Ginagamit ni Dan sa kanyang egg sandwich. Pwede yung yung turmeric powder sa sa arroz caldo, pero hindi sa sa arroz caldo turmeric powder ganito. Ito na. Okay na yan? Yeah. Yung sauce. Malapit na. Natitik na dahil. Parang, kamusta na. Tikman ko nga. Ano, titikman mo? Yes. Oo, sauce. Akala ko yan. Ay, grabe. Hilaw. Hilaw. Sakitan tayo dyan. Sige, tikman mo. Pareho talaga tayo ng nails. Kasi pareho talaga. Yung ring finger lang, rose gold yung akin sa'yo gold. Yung sauce, nakuha ko naman. Ay, ito lang. Kasi iba nga kasi yung ginamit ko. Anong idadagdag? Sugar? Sure.
Kasi yung ginamit ko dahil Sprite, hindi hindi yung Royal. Ginamit mo Royal? Oo. Sunkist. Ano yun eh? Tamis. Matamis. Tsaka may, siya, may extrang lasa. So, dapat sunkist talaga gamitin. Masarap Sunkist doon. For me lang. Ngayon yan na paray ko na ano. Wala sila sunkist. Hali! Inaway ka ni Baby V? Inaway ka ni Baby V? What did Baby V do to you? What did she do? Huh? Hit your face? Uy, grabe siya. Which part? Where? Where in your face? There? Cheek? Is that true? Sisinungaling ka na! Bakit ka nagtatago? Are you lying to Ninang? Are you lying? What's that? That is Quack Quack. Say Quack Quack. Say Quack Quack. Quack Quack. Quack Quack. Quack Quack. This is kare kare. Say kare kare. Kare kare. That is anato powder. Say anato powder. What's this, Oli? What's this, Oli? Ba? Bawang. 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 Is that ba? That's chili. Say sorry. Bakit ang ginawa? Sabi niya daw, hit me on the face. Nagsumbong She siya? hit me on the face. Since she's a baby. Say sorry, Ate Holly. Sorry, Ate Holly. What did she do to you, Baba? Sorry, Ate What you happened, Baba? What happened? What did she do? She's alright. She's a baby. You're bigger. Takot ka kay baby, baby ano? Baby? Okay lang yun, she's harmless. Uy! She's Play with her ka. Kaya siya lumapit sa'yo, Ray? Ganyan lang, Baba. Hindi, tinanong ko siya. What did Kiss she Ate do? Holly. Hit me on the Kiss face. Ate Holly. Susumbong talaga Kiss yan. Ate Holly. Which one do you want upside? Wait for Holly. Wait for Holly. Yeah, okay. Wait for Holly. What's up, Baba? May surprise si Tito. Bye. Tito Ray. Alright. Okay, you guys can rip it open if you Go! Go! What is it? Just take the pie side out. What is it? It's heavy. What is it? What is it? A trampoline, Baba. Is it yours? That's Holly. That's alright. We'll put it together tomorrow. We'll put it right where it used to be. Trampoline. Look. Like this, Zach. Look. I don't know. They only got one. But it's probably parts. You put it together. Yeah. Tito, then Tito Ray. That's alright. How about you? We'll put it under cover for now. We'll do it tomorrow. Yeah, tomorrow daw. It'll be our job for tomorrow. No, too cold. Meron siyang parigando, mga kaibigan. Pero kailangan ano? Ano daw yan? Alma Bibi. Ito na naman. Ito na Nasaan naman sila? tayo sa Alma Bibi. Kailangan yung Ano? bunot. Bunot-bunot na naman. Ay hindi, ano na lang. Hindi Na-disappoint sila. Ay, bunot-bunot. hindi bunot. O, sige, ilagay ko na lang dito kayo. Tapos mag-ano na lang kayo kung sinong mauna. Sige. Yan na. Ito na naman yung mga pakulo ni Manay. Ay, hindi na. May rin siya kanyang pag-games. May pag-games. siya. Pompan, wait lang. Pompan. Ay, mahuli sa kanya. Yun ako. Mahuli taya. Mahuli taya. Ang kigol na ko. Ay, naku, mamay, iba pa yung na ano ko doon. Kukuret na yung gusana eh. Kurot yung ano ba? Nakalinya na lahat ng camera. Lagay mo sa iyo kat dito. Ay, Bili-bili po kayo. Inani, tanawa Bili-bili po kayo camera. Dito na lang para iba ang gulo ba? Iba ang Hi, gulo. guys. Doon ka sa likod kayo. O, jacket na kayo. Iba ang gulo. Nabuang naman si Lovely in town. Uy, lovely imbog. Ay, kumpleto ka naman. Magsimot ang lubot. Ara kay Ari. Ari, ang Gusto nagsimot ang lubot. Nag-anak. O, sige, sino una? Hindi, puro ano kayo? Hala, bakit? Ano lang kasi, tatlong klase siya. So, Close your eyes. Hindi, So may isa wala? Wala? May isa walang Small. Yeah, yours is fun.
No, The dalawang last ano. one, is it clear? It's seeing No, our it's faces. the blurry one. Yellowish nga sa'yo. Iba ako, iba ang gold. Pompal, kasi maano yung... Yellowish na, hindi ko alam. Baba mo, Pompal. Baba. Oh, ayan. Hindi nga, ano ba? Mabili Gusto mo ang Ayan na. Ayan na. Oh, sige na. Una, oh, sino mauna? Si Lyra. Ano muna kayo? Mag-ano daw. Humpia? Oh, ano? Sino daw ang ano, iba kulay mo? Humpiang makulob mahaya. Ano? Humpiang makulob mahaya. Humpiang makulob mahaya. Ano yun? Humpiang makulob mahaya. Hindi pwede kasi tatlo, ano tayo, Oo nga, apat pati. Ako, sala ako. Pero hindi lang ako ano. Ano gagawin? Humpiang makulob mahaya. Una kang Okay, mapupunang lang. una. Una kang, oh, sinong pangalaw para sunod-sunod na? sana out ka na. Mauna ka na. Wala ka na. Sunod. Humpia. Ako? Humpia. Humpia. Save the beating Save the in. best for last. Agad titingin. Lumabas ka muna. Ano gagawin ko, Pompal? Kuha kang isa. Okay, ganyan. Hindi siyempre yung ano. Dako ko. Sa kanya, ibigay mo na sa kanya yung Oo, ibigay Ibigay na yung gusto niya eh. Gusto mo papila? May pagkabastos talaga sa sila. Guys, tingnan niyo yung pagbubuli ba? Binunot niya. Gusto mo papel? Ano mabunot? Ano mabunot mo? Bigyan ka lang mo. Gusto niya lang hindi papel. Yay! Cute! Galing. Ang galing! Ayaw pala! Dato siya! Dato siya! Mayaman ka. Mayaman! Financially stable! Financially stable. Ay, ako pala na save the best for last. Sa akin, Chanel. Ay, para sa atin, para style. Ay, iba sa'yo! Ano mo na sa Financially stable siya. Ay, Pompal, tingnan mo na, Pompal. Ay, Hindi ba, Pompal? Ay, naman. Mayaman siya, Besh. May bagay Thank you, Pompal. Sponsor by Joe Malone. Thank you, Joanne! Ano to? Ayoko ano yung ribbon. Ano? Feeling ko ano to? Gel. Soap to. Para pag... Okay. Uy, manay, kailangan ko ito ngayon. Cream. Ano siya? Wala siya nakalagay Pompal. Ano siya? Suede up. Thank you, Manay. Thank you, Manay. Thank you, Manay. Financially stable ah. Sira? Oh my God, smells so good. Mamay mo kaya. Pinagamitin ko na yan. Close up Kailangan yung ganun, ko no? sa basil. Yan yung ang sikat nila. Yan ang sikat. Lotion yung sa'yo din. So, ano ka mo, Rice? Yung Body wadi wash. mo. May hindi ka maligo. Peony yung sa'yo. Mahilig ka maligo. Mahilig ka maligo. Ako mahilig lang ako mag-lotion ka. Hindi ako naliligo. Body cream. Ano yan sa'yo? Body cream. Body cream. Pamoy mo. Kasi ibang ano niya. Ayoko. Ayoko. Ay, selfish talaga. Ano? Ay, gusto na Hindi ko alam. Walang peony and blush. Pink. Pamoy, hindi ko ba yun? Iba yung akin eh. Perfume na tayo. Ano? Yung ganyan. Amayan na. May ako. Bakit mabango din talaga yung perfume nila? Binigay ko kay Regina. Pompal, isali mo yan, Pompal. Tinanong talaga to si Race. Simple Race. Oo, mabango. Para simple lang. Simpula. Pompal. Walang Peony and blush ba, Pompal? Thank you, Manay. Parang Ay, babalik ko sa kanya yung body wash yung nakuha niya. Pompal, yung totoo. Pinitas mo to sa ano man. Sa puno. Sa ano, sa... Sa banyo. No, nandun pa rin Pinitas siya. ako sa bahay mo. Wow, thank you, Pompal. You're welcome. Thank you, Manay. Bakit mo tinanggal? Ay, hindi. Hindi ko tinanong. pa talaga siya. Kasi nga iba-iba. Kasi nga Para iba-iba. patas ang labanan, balay. Mabango na. Para patas ang labanan. Bunot kayo, ha? Bunot kayo. Sige, saan pa iba? Manay, wala na sa'yo. Wala na lapol, wala na lapol. Said Aliyah and the other kid too. Next time, meron din daw siya pag-giveaway. Nag-giveaway. Papa, come here. Nasa
Si Aliyah, si Mark. Si ayan. Mark, you have a gift, Mark. Si ano ganun si Veronica. Veronica! Bang mama natin. Oy, sige na kayo may. Isha, ate. Eh, ano po siya? Wait lang, pakita. Ganito yung sabi lagi mo. Every night, Baba. ganyan pa. That's not yours. Wow! This is not yours, Baba. Yours, it's way back pa na open. What's this? Ang social na. Balik sa box. Parehas ba tayo? Yan, gusto ko yan. Lime? Lime. Mandarin. Thank you, Manong. Like,